Olivia. Yes, Mama. Aba, mabuti naman at mukhang okay ka na. I'm just learning how to deal with things, pero hindi naman nawawala ang sakit. Pag-isip-isip ko yung sinabi mo sa akin, Mama, eh. Kailangan kong tanggapin yung totoo. Wala na si Victor at hindi ko na siya may babalik pa. I have to move on. Mabuti naman at naisipan mo yan. Dahil kung hindi, eh muntik na kitang padala sa mental. Oh, ito. Galing sa investigador ko. Investigador? Oo! Pinaimbestigahan ko na yung kabit ng asawa mo. At yan ang nalaman niya tungkol sa babaeng yon. From what I heard, eh malandi talaga ang babaeng yan. 18 anyos pa lang buntis na. At yung asawa mo, binahay yung kabit niya, pati yung anak ng kabit niya sa ibang lalaki. At buong angkan, binubuhay niya. Ang kakapal talaga ng mga mukha nila. Kaya huwag kang magulat kung magsimula na sila maghabol. What's this? Para kanino yung bahay na yan? Para sa babae mo. Oo, Victor, alam ko. Kilala ko siya at kung sino siya sa'yo. Ilang taon ako nagtiis, pero ngayon... You're using our money? Yung perang nanggaling sa kumpanya na tinayo ng tatay ko para buhayin mo sila? Dali nga. Ikaw alam mo, eh. Hindi ko pinulot sa kali yun. Hindi sa akin binigay ng tatay mo yun. Pinaghirapan ko yun. Tutal, alam mo na ang totoo. Sana alam mo rin ang totoo na matagal na kaming wala. 19 years ago pa yon. Nangyari yun yung nagkaroon tayo ng problema. Nagmanhe ako pagbuntang Quezon, na-aksidente ako. Doon nangyari lahat. Pagkatapos isang araw na lang, mayo siya sa akin. Bigla na lang siya nawala. Pero all this time, siya pa rin na nasa isip ko. Pero matagal na panahon na yun! Sige, aminin ko sa'yo, sa hindi sinasadyang pagkakataon. Nakita kami muli. Doon palang nalaman na meron pala kaming anak. Hello? Kailangan matanggap mo ang katotohanan. Meron akong anak. I do not believe this! At gusto kong malaman mo na hindi ko siya kakahiya, hindi ko siya tatago, hindi ko siya tatalikuran. Mananagot ang obligasyon ko sa kanya. Hindi ko babayaan ang anak ko. Why? Nangyari na nangyari, Mama. Ano? Ganun-ganun na lang? Aba, Olivia, kailangan lumaban ka. Dahil kung hindi, ang mga anak mo ang maapektuhan. Gusto mo ba ang mga anak mo masaktan ng dahil sa bastardong yun at sa magaling na babaeng yun? No, Mama. Hindi pwedeng madamay ang mga anak ko. Olivia, alam mo pinagdaanan ko nang nasa ganitong sitwasyon din ako? Pinaglaban ko ang karapatan natin para sa kinabukasan na dapat sa'yo. Ganyan din ang gawin mo para sa mga anak mo. Bago pa maging huli ang lahat. Bago pa malaman ng mga bata ang totoo. Hindi malalaman ng mga anak ko, Mama. They don't exist in our lives. Gagawin ko ang lahat para hindi sila makapasok sa mundo namin. Kailangan kong gawin ang lahat para proteksyonan sila. At kapag nagpumilit silang pumasok sa buhay namin, pagsisisihan nila. Lahat ng tao ay nangarap na magkaroon ng isang buong pamilya. Isang pamilyang mapagmahal. At kaya kang tanggapin sa lahat ng pagkakamali mo. Pero paano kung ang kasalanan mo sa pamilya mo ay hindi madaling patawarin? Paano kung maging sarado sila sa pag-unawa at mapunong ng galit?